Hoy Paps. Oo, medyo may sipon nga eh, tsaka upo. Bumiyahe na, baka di makabiyahe next time. Dito sa Atimonan. Dito sa Atimonan tayo, Atimonan. Live tayo, Atimonan, Quezon. Jump up. Shoutout sa'yo, shoutout. Shoutout. Pahinga lang muna. Pahinga. Kabababa lang natin ang All Zigzag Road. Bababa lang natin ang All Zigzag Road. Lalaki na truck dito, grabe ah. Ito yung ano, ito yung pagbaba ng All Zigzag. Ay, oo. Actually, Pops, ano, pag mula na ng pagbilaw, grabe, balik na naman yung mga butas. Siguro dahil sa mga pag-ulan, Pops. Oo, ang dami na naman. Hindi, mamaya, sa may Tagkawayan, tsaka, ay, sa may Kalawag, tsaka Gumaka. Tingnan natin. Malamang mas marami doon. Ito yung ano, ito yung medyo delikadong barangay dito sa may Atimonan. Yung August na ride natin, yung bandang unahan, yung na-accident ng taga Camarines Norte, Pops. Dito yun eh, Malinaw Ilaya. Oh, yep. NMAX B1 lang malakas. Hindi. Ay, busy mga tao, pero ay, oo, Pops, i-check out ko sa mga, ano, sa may Gumaka mamaya. Tapos sa may Kalawag kung ano, pero pagdaan namin ng pagbilaw kanina, grabe na. Okay, 4 viewers natin, shoutout sa inyo. Shoutout. Live tayo Atimonan, Quezon. Labas lang natin ng All Zigzag, kabababa lang. Medyo may sipon tsaka ubo. Pero bumiyahe na kami kasi baka di na kami makabiyahe ng ano, di kami makapagbakasyon ng Bicol. Nag-ride na kami pa uwi. 5 viewers natin, shoutout, live tayo. Malinaw Ilaya Elementary School. Jeffoy Vlog, shoutout. Shoutout sa'yo, brother. Shoutout sa'yo. Oo nga, Paps. Grabe. Hirap na may ubo tsaka sipon. Short live lang, tapos tutuloy na kami. Mag-try ulit makapag-live mamaya-maya kung may malakas na signal. Ayun, shoutout sa inyo, shoutout. Tutuloy na kami. Salamat, salamat.